So nagbigay sila ng 500 bags na relief goods, which is na-distribute po namin yan sa barangay Salapingaw, barangay Dupo, barangay Caloocan Sur, at barangay Caloocan Norte. Hinati-hati po namin. At ang provincial government naman, umiikot ata si Gobernador after Bagyo. At hindi ko na rin alam kung ilan ang naibigay nila. Pero ang pagkaalam ko, may ilang barangay na nabigyan ng ating gobyerno. Hindi po ba nakapag-declare ng under the state of calamity ng Limanas? Automatic na po siya. After nag-declare ang probinsya ng state of calamity, cover na. Na-cover po tayo doon. So, yun nga, nag-umpisa po kami na. May tira pa po sa calamity fund? Mayroon po. Okay. Okay, issue na. Okay, this issue po. Sir, sinasabi ni dating Mayor Santos. Actually, hindi ko namin kinigipit yung mga empleyado sa munisipyo dahil yun nga, sinabi ko, kung kinigipit po namin sila, pag-upo ng bagong administrasyon, sana tinuloy na namin yung mga nag-cash advance. Kaso dahil sa pagmamahal nga ng bagong administrasyon, dahil empleyado lang sila at nagamit lang sila, so pinabayaan na lang namin ang kuwa para mag-decide at magbigay ng mga demand letters sa mga empleyado na karapat dapat na may liability at magbabayad sa munisipyo. Ang ano lang namin dyan sa munisipyo as a local chief executive, dapat lang naman na kung nakuha nila yung pira ng munisipyo, pira ng tao po yan, dapat ibalik naman nila dahil kawawa rin ang munisipyo. Yun nga, hindi karapat dapat mag-cash advance ng more than your salary, especially yung mga may nagamit noon na mga job orders na may cash advance na 1.5 million, which is hindi magandang tingnan po yun. Pero bago kami umupo, nabayaran po ng dating administrasyon po yan. Diyan po na DepEd, yun po yung pagkaalam ko dyan nung nag-report po si Madam Sheila. Ano po yan, yun yung sa nakaraang Fiesta 2009 ata, which is siya po ang naging chairperson sa town fiesta namin dito at hindi po na-liquidate ata at hindi naman pinirma ni former mayor sa amin dahil iba na ata ang tinulungan po nila. What is your reaction, Mayor, dun sa declaration daw ni former Mayor Sammy Rosario to run for mayor at this early? Ang masasabi ko po dyan dahil ang aga pa naman, welcome po lahat naman ng lahat na lumaban dito sa aming bayan ng Binmalay. Wala pong nagbabawal po sa kanila. Ang pinakamaganda dyan, sila mismo, alam nila kung ano yung ginawa nila. At alam din namin kung anong gagawin namin at ang ginagawa po namin dito sa aming bayan. So which is ang importante dyan. Basta sa administrasyon po namin, gagawa kami ng maganda, gagawa kami ng good service sa aming constituents dito. Wala naman kang problema dyan kung sino ang lalaban. Tao na ang magdidesisyon sa haharapin eleksyon. Well, naglabas ako kahapon dahil sinasabi nila, ginigipit po namin ang mga empleyado. Gusto ko lang ipakita kung paano magharas, hinaharas po daw namin. So nagbigay ako ng 72 hours explanation and submitted explanation under oath na kung hindi sila kumuha yung pera, kung walang kahit 5 na nakuha nila, dapat gumawa sila ng affidavit under oath para
hindi naman sila kawawa. Aminin lang nila na kung sino kumuha. Aminin lang nila na kung sino kumuha. Aminin lang nila na kung sino kumuha. Ano masasabi ko ninyo? Ang masasabi ko lang dyan, no, hindi nabigyan. Medyo na-atrasado lang dahil nung nag-usap kami last Saturday, na sinasabi ko sa kanila na walang magde-deliver ng relief dahil Sabado. So which is, kung pwede sa Monday. Yun nga, bumalik ng Monday, wala naman ako doon, ang nakausap niya DSWD. Ang delivery naman ng punang relief namin is after lunch. At dumating yan hanggang alas 4. So, ang sabi ko, pagdating ng relief, i-repack nyo para makakuha na yung hindi nakakuha. Ngunit tamang-tama, dumating ang berhin ng Manawag. Lahat ng empleyado na dapat mag-repack, nagsimba po sila. So, sinabi sa akin na, Mayor, kung pwede sa Martes ng umaga, tapusin na lang namin yan. Which is, tinapos naman nila kahapon. At na-deliver lahat. Nung pinatawag kami ni Mayor, lahat po ng barangay ay mabibigyan, sabi ni Mayor. So, siguro lang nagkataon na medyo na-delay ng konti kasi sa dami din ng barangay, it's 33 barangay, medyo yung packing lang ang nagkakaproblema. Pero actually lahat po ng barangay ay mabibigyan po. Yun din ang sabi din sa akin. Nabigyan na po kayo ngayon? Opo, yesterday. Balita ko namin ay sa mga susunod na buwan ay magkakaroon na po ng maraming implementation doon sa project ng munisipyo, yung mga infrastructure projects na nila. Yung fish market po, yun po yung nakalon, 6.5 million. Part ng loan po nilang former administration niya. 50 million yata. 6.5? 6.5 million po ang nagastos nila dyan. So, Hindi pa tapos. tinitignan po namin at tinatanong namin sa bangko kung pwede namin tapusin dahil isa part of along so, kung pwede, mayroon na po kaming budget dyan para matapos yung fish. Nag-budget po kami dyan ng 4 point something million, 4.6 ata.